YouTube! Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, nais ko lang po ipakita sa inyo ang Ruro dito sa Cordoba, Cebu. Ayan, di ba ang ganda guys? Ayan. Ayan. Di ba? Dito sa side na to, maraming mag-jogging dito kada umaga. Ayan. Maganda pala dito kapag gabi, no? Mas maganda pa doon sa ano, sa may unahan. Kasi nandoon yung dagat eh. Ayan, pakita ko lang sa inyo guys ha. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan. Pinapaganda na lalo yung ano ha, Cordoba. Ayan, iniwan ko yung bisikleta ko kasi na flat. Bahala siya dun. Ayan. Nakikita nyo po maraming nagmumotor. Ayan, papunta kasi sila doon sa ano, sa may dulo pa. Kasi dagat na yan doon eh. Maganda din ang view doon. Tara, puntahan po natin. Ayan oh, maraming nagbibisikleta oh. Ayan. Marami din ang mag-jogging dito kapag umaga guys. Lalo na yung wala pang araw. Ayan, marami ditong marami din dito magdi-date kapag ganitong oras. Ayan ah. May bike lane talaga siya. Diba? Noong unang panahon, ano to dito? Puro mga kalasangan. Maraming kakahuyan dito noon. Ay ano. Maganda pala dito kapag gabi guys. Maganda kasi tambayan dito eh. Ayan, presko pa yung hangin. Diba? Ayan. Ang ganda. Ayan, mukhang hindi na tayo pupunta doon sa may dulo kasi mukhang malayo pa eh. Na-flat pa yung bike ko. Agoy, ginoo ko.
lang po muna guys, no. Guys, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At i-hit niyo na rin po yung bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Ayan guys. Diba? Ayan, maraming salamat po sa pagpunod. Bye-bye!